Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng tiyahin ni Benny. Natawagin na lang natin sa pangalang Glenda. Taong 1978. Rosario, Samar. Itong mga panahong ito, katatapos lang sa kolehiyo ni Glenda. Bago magtrabaho, inalok siya ng mga magulang niya na magbakasyon sa kahit saang gusto niyang lugar. Ang sabi kasi sa kanya ng mga magulang niya, hindi pa nagsisimula ang mga pagsubok niya sa buhay. Yung pag-aaral, unang hakbang pa lang yan. Ngayong tapos na siya sa pag-aaral, tsaka niya haharapin ang mga totoong hamon sa buhay. Lupet, di ba? Kaya naman gusto muna ng mga magulang niya na mag-relax na muna siya bago siya magtrabaho. At nga pala, tubong Maynila itong si Glenda. Nakapagtapos siya ng BA Mass Communication sa FEU. Share ko lang. Nakahanda na din yung trabahong papasukan niya. Siya na lang yung hinihintay. Itong grupo na sinasamahan ni Glenda sa FEU noon, mga kaklase niya, masasabi talagang mahilig sila sa mga kababalaghan, lalo na sa mga multo. Ilang beses na silang nagsagawa ng mga pag-aaral tungkol sa mga multo. At ang resulta, napatunayan nila na meron nga talagang mga nilalang ang nabubuhay sa kabilang dimensyon. Yung mga spirit of the glass, pasapi ng mga albularyo, kompas, at halos lahat na ng mga proseso na magpapatunay na may mga multo, nagawa na nila. Nung kumbinsido na sila, tinigilan na nila ang paggambala sa mga multo. Sinabi din kasi yan ng isa sa mga pinuntahan nilang albularyo. Baka kasi sumunod yun sa kanila at sila naman ang hindi patahimikin. At ito na nga, nung tapos na silang lahat mag-aral, nag-set ng meeting itong si Glenda sa mga kagrupo niya. Sinubukan niyang ayain ang mga ito. Napag-aralan naman nila ang mga aswang. Siyempre, mga tipikal na reaksyon ng mga taga-Manila. Matatawa, hindi maniniwala, magsasabi ng pangit na opinyon, at higit sa lahat, gagawing katatawanan yung topic na aswang. Siyempre, kahit sino naman, di ba? Once na marinig yung aswang, parang nagiging joke time na eh. Pero, nung nakita nilang seryoso itong si Glenda sa inaalok niya, napaisip din itong grupo. Tanong nung isa, Glenda, kung seryoso ka dyan, saan naman tayo hahanap ng aswang? Wala namang aswang sa Maynila, di ba? Tama nga naman. Saan sila hahanap? Nag-isip si Glenda kung saan ba pwede. At saka, baka doon na rin niya gamitin yung inaalok sa kanyang bakasyon ng mga magulang niya. Nang magsalita yung isang kagrupo nila na babae, best friend ito ni Glenda. Uulitin ko lang. Best friend ito ni Glenda. At siya ay si Mila. Tanong nito, Glenda, seryoso ka ba? Gusto mong pag-aralan yung mga aswang? Sagot ni Glenda, oo naman, gusto kong pag-aralan yung mga yon. Bakit? May
kilala ka ba? Naiilang pang sumagot si Mila sa kanya. Wika nito. Marami. Marami sa lugar namin. Nanlaki ang mata ni Glenda sa narinig niya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkamangha at pagkasabik. Tanong ni Glenda na nagmamadali pa. Talaga? Marami? O sige, kailan tayo pupunta? Ano, lahat ba kayo sasama? Lahat naman sa grupo nila sang-ayon sa sinabi niya. Pero mahigpit na bili nito ni Mila. Kapag nandun na tayo, makinig kayo sa lahat ng sasabihin ko ha. At saka, sumunod kayo kung may ipapagawa ko sa inyo. Huwag kayong magrereklamo. Tatangu-tangu lang sila habang nakikinig kay Mila. Dagdag pa nito, kahit kailan nila gusto, pwede na silang pumunta sa sinasabi niyang lugar. Biglang napaisip yung isang miyembro ng grupo. Tanong niya kay Mila, "Ay, teka lang Mila. Kilala mo ba yung mga pupuntahan natin?" Sagot ni Mila, "Oo, mga kamag-anak ko." Napakunot yung noo nung nagtanong sa kanya. At nga pala, Robert ang pangalan nung nagtanong. Pinakakonyo ng grupo. Tanong niya ulit, "Ha? Kamag-anak mo? E di, aswang ka rin." Natatawang sumagot si Mila ng, "Hindi no, hindi ako aswang. Kumakain nga ako ng pagkaing may asin eh. Pero kasi, lahat ng nakatira sa amin, aswang. At ayaw na ayaw nila sa asin. Yung tutuluyan naman natin, nanay at tatay ko. Pero sinasabi ko na sa inyo hindi talaga maganda yan. Pag-isipan nyo na muna ng mabuti kasi may mga..." Pinutol siya sa pagsasalita ni Glenda at nagmamadali pa itong sumagot ng, tutuloy tayo. Ano, sa susunod na linggo?" Wala namang nagawa yung grupo sa desisyon niya. Kaya ayun, napagpasyahan nilang umalis sa susunod na linggo. Pag-uwi ni Glenda sa kanila, nagpaalam siya sa mga magulang niya na meron na siyang nakitang lugar na pagbabakasyonan niya bago siya sumabak sa trabaho. Nabanggit niya na ang napili niyang lugar ay dito sa Rosario, Samar. Tanong ng tatay niya, "Bakit naman doon mo napili? May kasama ka ba? Ligtas ba doon?" Sagot ni Glenda, "Opo, yung grupo ko po. Ligtas naman po doon. Kila Mila kami magstay. Mga 1 linggo lang po ako doon. Tapos babalik din po kaagad." Kampante naman yung tatay niya nung narinig yung pangalan ni Mila. Kilala din kasi nila yon. Ilang beses nang nakislip over sa bahay nila. Ang sabi pa ng tatay niya, kahit magtagal sila doon, basta masulit niya yung bakasyon, ayos lang. Sagot niya lahat ng gastos, ultimo pamasahe ng buong grupo niya. Tuwang-tuwa si Glenda nung narinig niya yan. Kaya kinaumagahan, ibinalita niya sa mga kagrupo niya yung sinabi sa kanya ng tatay niya. Pero may mga iilan sa mga ito ang umatras na. May kanya-kanya silang dahilan kung bakit ayaw nilang sumama. Kaya ang ending, ang natirang aalis na lang para pumunta sa Samar,
Siya, si Mila, at si Robert. Tatlo na lang sila nun. Ayos lang naman kina Glenda at Robert na sila na lang yung aalis. At saka, no choice na rin naman si Glenda eh. Nakapagpaalam na siya sa mga magulang niya. Kung si Mila lang naman, walang problema sa kanya. Kasi uuwi naman talaga siya ng Samar para makita yung pamilya niya. Nung marami nang nag-back out, tinanong ulit sila ni Mila kung gusto ba nilang ituloy yung plano nila. Sagot ni Glenda, wala naman na siyang magagawa eh. Ayaw sumama nung iba. Wag na lang nilang ituloy yung pag-aaral tungkol sa mga aswang. Ang mainam na gawin nila, literal na magbakasyon na lang. Ipasyal na lang sila ni Mila sa lugar nila. Ang sabi naman ni Mila, walang problema. Mas mainam na yung ganon. Hindi rin kasi siya sigurado kung papayag yung mga magulang niya sa aral-aral tungkol sa mga aswang. Pero, kabado pa rin si Robert. Parang gusto niyang umatras. Gawa ng maririnig mo sa tono ng pananalita ni Mila na seryoso siyang may mga aswang talaga sa kanila. Alam niyo yung casual lang siyang nagkukwento. Yung parang wala lang. Pero kasi aswang yung topic eh. Ibang usapan na yun, di ba? Ang alam ng lahat ng mga panahong ito, kapag sinabing aswang, talagang literal na kumakain ng laman ng tao. Kaya kahit sino naman matatakot, di ba? Tanong ni Robert kay Mila. Mila, huwag kang magagalit ha. Pero, yung nanay at tatay mo, kumakain ba ng tao? Baka kasi, hindi na ako makauwi. Glenda, pwede rin ba ako umatras? Sagot ni Glenda. Ikaw ang bahala. Magbabakasyon lang naman kami doon eh. At saka, maniwala ka dyan kay Mila. Nananakot lang yan. Natatawa-tawang sumagot si Mila ng, ano ka ba, Robert? Kalalaki mong tao, duwag ka. At saka, kung may aswang man doon, di sana nung buntis pa lang yung nanay ko, kinain na ako, di ba? Sinabi lang ni Mila yan para makampante si Robert. Matapos ang araw na yan, nagkita ulit sila nung papaalis na sila ng Maynila. Sobrang tagal ng biyahe nila nun. Halos kinain yung buong araw nila. Lalo pa nung nasa Samar na sila. Ang layo kasi nung lugar nila Mila. Para bang nasa dulong-dulo na ng Rosario. Ang dami nilang sinakyan. Palipat-lipat sila. Isipin nyo ha, biyahe pa lang yan. Gulpi na kaagad sila. Wala kasing susundo kay Mila eh. Kaya mano-mano yung pag-commute nila. Bukod pa dyan, may piniling lugar lang yung sasakyan na naghatid sa kanila. Ang sabi nun, hanggang doon lang siya pwede maghatid. Wala naman silang magagawa. Kaya ayun, mula doon sa sinabing lugar ng driver, naglakad na lang sila hanggang sa nakarating sila sa lugar nila Mila. At saka, 1978 nangyari ito. Alam nyo naman kung gaano kahirap yung transportasyon ng mga panahong yan, di ba? Nakarating sila sa lugar nila Mila mga hapon na. Gulat na gulat itong si Glenda at Robert sa itsura ng lugar. Hindi nila sukat akalain na puro kubo ang mga bahay doon. Tapos ang masaklap,
walang kuryente, at walang mga CR sa loob ng mga kubo. Lalakad ka pa ng ilang metro para makapag-CR ka. At yung tubig, mano-manong igib sa balon at poso. Nasa labas pa lang sila, nakikita na nila yung magiging buhay nila doon. Habang papalapit si Mila sa bahay nila, sumisigaw na siya. Excited siyang makita yung pamilya niya. Masaya siyang sinalubong ng mga bata sa kanila. Tapos sumunod na yung tatay niya at iba pang kamag-anak. Hinahanap nila Glenda at Robert kung nasaan yung nanay ni Mila. Nang may nakita silang nakasuot ng itim sa bintana ng kubo. Blankong-blanko lang ang mukha nun. At nakatitig lang yon sa kanilang dalawa. Nagbago lang ang timpla ng mukha nun nung sumigaw si Mila ng, "Nay! Nanay!" Bigla na lang ngumiti yung babae na yon at binuka ang dalawang braso niya. Niyaya niya si Mila na yakapin siya. Doon pa lang sa paligid ng bahay, meron ng kakaibang nararamdaman si Glenda at Robert na mali. At yung amoy ng paligid, pambihira. Pambihira sa kabantutan. Para kang nakakulong sa isang kahon na puro bulok na mga laman ang katabi mo. Ganon kasangsang yung amoy ng paligid. Kahit nababahuan silang dalawa, hindi nila pinapakita yon sa mga tao. Kasi nakakahiya eh. Dayo lang sila tapos mag-iinarte pa. Pansin pa nito ni Glenda. Parang hindi sila gaanong pinapansin ng mga tao doon. Yung tipong paglingon sa kanila, tatalikod na kaagad. Hindi nila kayang makipagtitigan ng mata sa mata. Inisip na lang niya na baka nahihiya lang sa kanila. Kasi nga taga Maynila silang dalawa ni Robert. Pagpasok nila sa loob ng kubo nila Mila, maayos naman yon. Hindi siya masikip. Sa labas kasi mukhang maliit eh. Ang malupit pa dun, up and down yung kubo. Pero yung itaas, parang ipinatong napapaglang. Tapos pinagtagpi-tagping lubid yung hagdanan. Mahirap akyatin. Pinalabas muna ni Mila yung ibang kamag-anak niya. Kasi ang sikip na eh. At saka, amoy niya rin yung baho. Nahihiya siya sa dalawang kasama niya. Ang naiwan sa kubo, si Mila, nanay at tatay niya, dalawang tsuhin niya, si Glenda at si Robert. Nakaupo sila sa gitna ng kubo nun habang naghahanda ng makakain yung nanay niya. Bulong ni Mila kay Glenda, "May baon kang tinapay, di ba? Yun muna ang kainin niyo ni Robert." Balik na tanong ni Glenda, "Ha? Ayoko. Bakit ba? Gusto kong tikman yung luto ng nanay mo eh." Hinawakan ni Mila yung kamay niya ng mahigpit. Tinitigan siya sa mata at nagsalita ng, "Ang sabi ko makinig ka sa akin, di ba? Huwag kang kakain. Kung gusto mong kumain, kanin lang." Matapos magsandok ng pagkain ng nanay ni Mila, nilapag niya yon sa gitna ng upuan nila. Sobrang bango ng amoy. Tapos kitang-kita mo dun sa ulam na nanunuot yung sarsa, naglalasog-lasog yung karne,
Nagmamantika yung ibabaw, yung parang kaldereta na sobrang lambot nung karne, maraming reno at cheese. Tapos amoy pa lang, ulam na. Alam nyo yon, di ba? Ganon yung nakikita ni Glenda sa ulam. Talagang nakakatakam. Nung kukuha na si Robert nung ulam, siniko siya ni Glenda at bumulong ito ng, "Kanin lang yung kunin mo. O ito, tinapay." Sagot ni Robert, gutom na ako eh. Bakit kanin lang?" Ngumuso si Glenda kay Mila at nakita ni Robert na puro kanin lang din ang kinakain nito. Kaya gumaya na lang din siya. Habang kumakain sila, napakatahimik. Hindi tulad sa atin na kapag may matagal nang nawala, tapos bumalik. Di ba ang ingay natin sa hapagkainan yan? Kwentuhan dito, kwentuhan doon. Pero sa kanila wala. Daig palamayan. Aktong ilalapit na ni Glenda yung mukha niya kay Mila para bumulong. Nang magsalita yung nanay nito ng, "Huwag na kayong magbulungan. Kanina ko pa kayo naririnig. Lakasan nyo na lang yung boses nyo." Pero, ang gamit na salita ng nanay ni Mila, waray. Kaya hindi ito naintindihan ni Glenda. Pinatranslate niya pa kay Mila yon. Nung narinig yan ni Glenda, humingi siya ng pasensya. Tapos niyan hindi na siya nagsalita pa. Sobrang nakakailang talaga yung katahimikan nila. Yung mga postura pa, diretsong nakaupo, diretso lang yung tingin, ni pagyuko ng ulo hindi nila ginagawa. Maliban doon sa mga tsuhi ni Mila. Para itong mga asong ulol na nakasubsob pa yung ulo sa plato habang walang tigil sa pagkain. Akala mo 5 araw ginutom. Nang nagtanong si Mila sa nanay niya ng, "Nay, pwede sila sa taas na lang magkwarto? Tabi-tabi na lang kaming 3. Sagot ng nanay niya, "Sa taas naman talaga dapat. Bawal sa baba at sa ibang parte ng bahay. Hindi natin masasabi ang takbo ng utak ng iba." Tatawa-tawa lang si Mila habang nagpapasalamat sa nanay niya. Dito na naramdaman ni Glenda at Robert na maling-mali yung naging desisyon nila na sumama sila kay Mila. Di pa man din nila nakukumpirma kung aswang ang mga ito. Pero sa mga pinapakita nilang galaw at kung papaano sila magsalita, talaga namang nakakatakot. Matapos nilang kumain, niligpit ni Mila yung mga huhugasan niya at lumabas ito ng bahay. Sumunod si Glenda para tumulong sa hugasin. Sa gilid sila ng poso pumuesto nun at naghugas. Medyo madilim na nun. Anong oras na rin kasi eh. Nakita ni Glenda na isa-isang naglalabasan ng sulo yung mga kubo. Nilalagay nila sa gilid ng bahay nila yon para magsilbing ilaw. Tanong ni Glenda kay Mila, "Mila, ganun ba talaga yung mga magulang mo? Bakit parang hindi sila masaya nung nakita ka nila?" Sagot ni Mila, "Ganun lang talaga sila. Huwag kang mag-alala. Mababait yon. Bukas ng umaga malalaman mo." Tanong ulit ni Glenda, "Matutulog na ba tayo? Parang
Ang aga pa eh. Wala ba tayong pwedeng puntahan dito? Ang sabi ni Mila. Hindi. Hindi na tayo pwedeng lumabas. Delikado dito. Nakikita mo yung mga sulo? Mamaya, isa-isang mamamatay ang mga apoy niyan. Hudyat yun. Nalalabas na sila. Natatawang sagot ni Glenda. Ha? Sinong lalabas? Akala ko ba matutulog na? Sasama ba tayo sa mga yon? Sabi ni Mila. Hindi tayo sasama sa kanila. Sa taas lang tayo ng bahay. Huwag rin kayong iinom ng maraming tubig para hindi kayo maihi sa gabi. Mamaya makikita mo. Gagawa ako ng maliit na butas para makita mo yung labas. Pero bago ko gawin yon, meron akong ipapasubo sa inyo ni Robert. Okay, nagkasubuan na. Pero hanggang dito na lang muna kasi mahaba talaga to. Yung susunod na part, tapusin ka agad natin. Yun lang. Kita-kits sa part 2. Salamat.